Hello everyone! This is Rhye and welcome to another vlog. So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung little pony cake na cake para sa aking pamangkin. Recently, nag-celebrate siya ng 7th birthday niya. So, ang requested cake niya is little pony cake. So, ayun, actually, ang favorite niya talaga na character is si Rainbow Dash. But, nag-end up ako na ilagay ang iba pang ponies kasi nga, ang nabili namin na figurine sa Lazada is maliliit na figurines lang. Mga ganyan lang sila. So, tumingin ako online ng mga iba't ibang design and nag-end up ako ng design na ipapakita ko ngayon sa inyo. Actually, it's like 3-layer cake, but yung size niya is palapad, and yung unang cake is 2-layer lang, and then yung isang layer is katabi lang niya, it's 1 layer. So, it's like a mini garden na nandun sila yung mga little ponies. So, tara, pakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung cake na yon. And please don't forget to subscribe to my channel. And please don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. So, for any cake inquiries, nilagay ko sa aking description box yung aking mga social media pages. Just follow and like my page. And you can direct message me kung ano man yung mga cake design na gusto ninyo. We offers also a lot of different flavors ng cake. So, for any occasion, gumagawa kami. So, tara, gawin na natin ang ating cake.